This is Plantita Mayumi. Welcome back to my channel. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below. Hello mga kaplantita! Samahan niyo ako mag-unbox ng aking in-order sa Lazada na seedlings, cuttings, PVC pots. Ayan, dahil diba dami na ang ating mga kahalamananan. Ayan, kailangan na nating mag-propagate at pwede na magbenta rin tayo, selling soon. Kasi ang dami na talaga nila nagugubat na rito sa amin. So, ito siya. Nag-order ako ng 200 pieces ng seedling cuttings PVC pots. Ayan, sa Lazada. So, for seedling lang siya, so maliit lang siya. But, good enough for propagating cuttings and seedlings. So, ganito ang itsura nila, guys. Ayan. So, this is 200 pieces. Mura lang naman siya. It costs around 132 per 100 pieces. So, yung dalawa is around 264. Tapos, free shipping pa siya. So, not bad. So, ito siya. Okay naman siya, guys. So, ito talaga yung ginagamit ngayon na aside sa seedling bag. Ayan, PVC plastic pots na siya. Very convenient. So, meron na siyang mga drainage holes. May butas na siya. Okay. Thanks for accompanying. God bless. Stay safe. Mabuhay, mga kaplantita. Happy planting. Sorry, it's DJ.